Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. So ayan mga tol, may bibilin tayo dito sa may palengke ng Dao. Bibili tayo ng ulam. Mga tol, maraming salamat sa inyo. First time ulit natin mag-vlog sa labas. Maraming salamat sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag nyo pong kakalimutan pindutin yung bell para po updated po kayo lagi sa mga videos na i-upload ko. So ayan guys, ito yung Builders Warehouse. Ayan, kung mapapansin nyo mga tol, may bukas na rito. Ayan, marami na rin mga namimili. Ito yung bus terminal, kaso ayan, sarado pa. Wala pang nakakapasok na mga bus dito. Mga tol, nakakapagbigay lang ako ng update kapag may bibilhin tayo dito sa may labas o may palengke. So ang oras ngayon is 4:22 PM. Sana datnan pa natin yung palengke na bukas mga tol. So ayan guys, ito yung Jollibee. Ayan, magsasara yan alas 5. Hindi ko lang alam ngayon yung palengke kung bukas pa. Minsan kasi pumunta ako, sarado na lahat eh. So ito yung M. Willier, ito sarado na. Palengke. Sana may matatnan pa tayo na nagbebenta. So parang sarado na yung iba mga tol. Ay liliko ko lang mga tol. So ba yung nagtitinda ng ano rito? Bibili tayo ng tinapa. So saan kaya mayroong tinapa rito? So wala tayong nakita nagtitinda ng tinapa rito. Guys, wala tayong nakitang nagtitinda ng tinapa. Yun sana yung uulamin natin ngayong
hapunan mga tol. Hanap tayo banda rito mga tol ah. So yan guys, hindi ko alam kung anong nangyayari dito. Ay napakaraming tao. Yung mga ATM machine na yan bukas mga tolo. Ito yung Pure Gold Bau. Ayan, marami yung mga nagro-grocery mga tol. So dito sa may Balibago or Angeles din na tayo makakapunta dyan mga tol. Kaya ay liliko na natin ha. Ayan, yung mga ATM machine bukas yan no? Yung mga nagwi-withdraw mga tol. Mga tol, hindi ko alam kung bakit napakaraming tao dito. Huwag na nating alamin, baka ay sabihin ay chismoso tayo mga tol ha. Ayan o, hindi ko lang alam kung anong nangyayari dyan. Ito bukas take out lang mga tol ha. Ayan o, mga nagti-take out lang. Merong bumibili sa loob kaso take out lang mga tol ha. Nag-grab food. Ayan mga tol ha, wala tayong nabili ng tinapa, sarado na lahat. Dapat pala kanina pa tayong umaga bumili.
O, sa susunod alam ko na yung gagawin natin mga tol ha. Ayun, Jumbo Jetta, mayroon pang bukas na ano, groceries. Yan, 7-Eleven bukas pa rin, no?